Isang maulan na afternoon for everyone! And what can you say about the weather, sir? Hello? What can you say about the weather? Pag participate ka kasi nga ipapasa ko to sa Facebook. Sa YouTube. Sige na. Alam mo, pag nagsalita ka, isang salita mo lang, magda-drive-thru tayo. So, what can you say about the weather? Mag-join ka naman sa Facebook, sa YouTube ko. What can you say about the recent weather? Pwede ba umakto? Pwede lang umakto. Sagutin mo muna yung ko. Hindi nga ako sa Hindi, sagutin mo muna kung anong kaya masasabi tanong mo. nga kita, pwede ako sumakto. Nakalagay dyan. Di ba nga bawal ka nga sa chicken? Sige, pwede. I-abide mo muna yon kasi nga hindi po pwedeng mag-chicken ka. Nag-chicken ka na kagabi Burger fries. Whatever. Mag-i-abide nga natin, mag-vegetables and fruits na tayo. Vegetable. Bibili nga tayong fruits dyan, mag-fruits lang. Fruit Ewan salad. ko. So, pwede ako sa fruit salad. So, it's raining and we are so haggard. Makanan na tayo dito. May fruits dyan Maulan eh. Hindi ako makakababa. So, what can you say about the weather? O sige, bahin ko yung tanong. Sir, what can you say about the present What can you say about the present economy of the Philippines? Sir, I'm asking you. Christian faith of better living. Photo painting and detailing. Car wash. Wow. But they have oh my gosh, they have veggies Uy, nice. My God, ang manyak mo. Ayoko na nga.